ready. Shooter. Load. Ready. Yun! Kumasa! Ayun! Ah! Net! Bilis ah! Dali! Tama! Standby. Ayun! Wala! Walang ulo yung isa! Dali! Ang tututukan ko, hindi walang plastic. Dali! Natagay! Uy! Rounds lang yan! Shooter, are you ready? Standby. Baliktad! Oh! Ayun! Ayaw! 5.73. 5.73. Na-confuse eh. Dami eh. Dito ko umikot, pare! Dito ko umikot! Swipe ka nun! Palo ka ngayon. Ayaw ka! Yan na! Makulit ka! Sabi na ba? Alam mo mali. Hindi ko sa'yo. O, yun nga. Swiping ka! So, balik yung Uy! Dapat kabila. Utay ko. Huwag na, baka tamahan ako eh. Okay to, ang purpose natin sa drills nito, alam na ng iba to, pero yun ang tinatawag na target identification drills. So, inano natin tayo kanina, nanonood,